Mana-mano, tara mag-banana Q at turon tayo. Tamang merienda lang. Maglalakad muna tayo dahil mamamalengke muna tayo. Bibili tayo ng bunga ng saging. Marami silang bentang saba dito. Meron pa nagdi-deliver. Napabili na ako ng wrapper. Eto pala si ate yung may-ari ng pwesto. Bali 2 kilo ang ating binili. Napaka-solid ganito palang maggawa ng wrapper mga pre. Niluluto nila sa malaking bilog. Lakas gumawa ni kuya. Kaya ate na rin ako bumili ng asukal mga pre. Agi friend, bawal ka dyan. Bawal dyan magana. Bawal daw ang maganda dito. Pero pumunta siya mga pre. Kumukuha siya ng pangturon. Ganito ang mukhang maganda. Ay, joke lang pala yung kanta mga pre. Bumili muna tayo ng mga stick mga pre para meron tayong gamitin pantusok sa banana Q natin. 10 piso isang tali. Napadaan ulit tayo sa bentahan ng saba mga pre kaya nagpa-picture si ate sa akin. Lalakad na mga pre dahil natapos na tayong namalengke. Tara na, uuwi na. Napadaan na rin ako kila Mama Anda para kumuha ng dahon ng saging mga pre. Buti na lang talaga binibigyan nila ako dito. Sasaya ulit ako mga pre kasama syempre yung kawali ko. Siguro mga pre yung dance step ko mga pre pwede ito pang Pilipinas Got Talent. O kaya mga pre Idol Philippines. Ilalagay ko na yung kawali sa lutuan. Tatanggalin ko muna tayo isa-isa yung mga saging mga pre. Syempre balat-balatin natin to mga pre. Masarap talagang pang merenda ang banana Q at turon. Mura lang ang magagastos nyo mga pre kapag ginawa nyo to at pwedeng nyo itong pagnegosyo. Malaki-laki rin ang kikitain mo dito. Kung hindi ka expert sa pagbalat ng saging mga pre, abe matatagalan ka talaga dito. At syempre umpisahin na rin natin tanggalin yung wrapper. Dahan-dahan lang sa pagtanggal kasi maaaring mapunit yan. Tiis na pagtanggal para mayroong masarap na merienda. At ayun na nga mga pre, magsusot na ako ng gloves. Alam na alam ko meron magko-comment na naman dito. Pero it's okay mga pre. Agoy. Maglalagay na tayo ng brown sugar sa lalagyanan mga pre. Kailangan to mga pre para mas lalong sumarap ang ating merienda. Hahatiin muna natin tong saging na saba mga pre para sa ating turon. Ganyan kayong gumawa ng turon mga pre, nahati pa natin pero mga iba hindi na. Diskarte nyo na yun kung paano kayo magluto ng turon mga pre. Sinindi ko na yung lutuan. Naglagay na rin ako ng mantika. Balik kalahati ang ilalagay natin dito mga pre. Habang pinapainit natin yung mantika mga pre, ibababad na natin yung saging sa brown sugar. Kailangan talaga lagyan ng brown sugar. Kapag hindi mo naman nilagay mga pre, anong mangyayari? Hindi na siya magiging banana Q. Ang tawag na doon, whitey banana Q. Agoy. At kapag tapos na nating nagawa mga pre, lalagyan na natin siya sa kawali. Hintayin lang natin itong maluto mga pre. Dapat mahina lang yung apoy, baka masunog yung ating nilulutong banana Q. Kailangan mo rin itong ibaliktad mga pre para hindi masunog sa ilalim. Inumpisan ko na rin gumawa ng turon. Ganyan yung pagkakagawa namin, lalagyan namin ng sugar sa ilalim. Ganito talagang masarap na merienda tuwing hapon. Yung niluluto natin pang banana Q mga pre, pubudburan natin ng konting asukal sa ibabaw niya para mas lalong masarap ng ating ilulutong banana Q. Try nyo magluto ng ganito mga pre, sobrang mura lang talaga. Yung aso ko na naman nagugutom dahil nagluluto ulit ako. Oops, kailangan na natin tanggalin mga pre dahil nasusunog na yung ating nilulutong banana Q. Abay kapag nasunog sayang mga pre, edi wala na yung ating nilulutong banana Q. Agoy. Magbabayad ulit tayo ng mga saging. Iluluto natin lahat to para buong pamilya makakatikim. Napainom na rin ako ng malamig na tubig dahil sobrang init dito sa amin. At tatapos na rin yung pangalawang batch mga pre. It's time para magluto ng turon. Turon kayo dyan. Oops, turon. 5 piso lang to. What if magbenta ako ng turon at yumaman ako dito? O diba? Eh di magiging milyonaryo ako mga pre. Agoy. Habang nagpiprito tayo ng turon mga pre, magtuturok muna tayo ng saging para maging banana Q na talaga to. Yummy! Kailangan rin natin balik rin to ating nilulutong turon baka kasi masunog rin to. Kapag naging golden brown na, pwede na to mga pre. Mas lalo may kasamang coke na malamig. Grabe. Tutusukin na natin itong banana Q mga pre. So na-realize ko, pag tinusok siya, hindi na siya virgin. Agoy. Joke lang mga pre. At ayun na nga, naluto na nga ang ating turon. Eh mga pre, may kwento ako sa inyo. May kaibigan kasi ako nagbebenta ng turon at lumpia. Syempre kasama na rin yung banana Q. Grabe, asenso niya ngayon pre. Dahil sa sobrang sipag niyang kakabenta ng ganito, abay yumaman na. Kailangan ko na rin ihanda tong dahon ng saging. Dito natin ilalagay na lutong banana Q at turon. Tapos ko na rin tong nabuhusan ng mainit na tubig kaya pupunasan na natin to. Piniplating na natin yung ating nagawang banana Q at turon. Para mas lalong sumarap mga pre, lalagyan natin to ng ube. Wala kasi tayong nahanap na langka. Langka tulad magmahal, langka tulad na walang pera ako. Kailangan rin natin iligpit yung ating mga kalat para malinis tignan. Alam, ipapaligpit ko kay mama. Eh ako ang nagluto eh. Ay naku po. Eto na nga mga pre, final na pagkakaluto at pagkakagawa ng banana Q at turon. At mas lalong kapag nilagyan natin ng ubi sa ibabaw. Wow na wow talaga mga pre, sobrang sarap. Tignan nyo pa naman oh. Naku mga pre, kapag natatakam ka, pwede kang bumili. Hindi sa akin ha, sa mga nagbebenta dyan. Sobrang overload sa tamis. Saan ka pa mga pre, edi sa banana Q at turon ka na. Yummy. For the person ng tao mga pre, makakakain lahat ng pamilya ko. Hindi rin naman ako magpapahuli kaya titikman rin natin itong niluto natin. Tinikman ko rin ang lutong banana Q mga pre. Medyo mainit-init pa to kaya dahan-dahan muna. So paano ba yun mga pre, hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye bye. Agoy.